Present po. Okay. Gaharyon, Clarence. Gaharian present. Gamil, Jose. Jimenez, Amanda. Jimenez present, sir. Lakandula, Mary. Larawan, Ira. Present po. Ganda naman nung apelido, Larawan. Maambong, Jenny. Or, Present po. paano i-pronounce yung first name mo, Maambong? Jenny Rose po. Okay. Maderazo, Joanna. Maraneta, Angeline. Present po. Milyar, Key. Present po. Paano ba i-pronounce tong first name mo, Milyar? K po. Okay. Key. Key Nicholson. Morales, Kevin. Morales present po. Nulian, Kylie. Payumo, Aldrin. Payomo present, sir. Pepito, Daniela. Pepito present po. Ramirez, Jihan. Randrup, Angel. Randrup present po. Roma Santa, Vanessa. Roma Santa present po. Rosento, Jonaline. Present po. Sampang, Micaela. Present po. Sarangay, Gian o Sarangay. Present po, Sarangay po, sir. Okay. Sardenya, Kyla. Present po. Sarmiento, Isha. Sarmiento present po. Serrano, Shania. Present po. Tranquilino, Ranel. Tranquilino present po. Umali, Nokia Zel. Umali present. Paano i-pronounce yung first name mo? Umali. Nokia Zel po. Okay. Victorino, John Matthew. Villano, Jonabel. Present po. And last but not the least, Villanueva, John Jimboy. Villanueva present. Okay. Anyone na nag-chat? Si Aragon at si Casiano. Meron pa bang habol ng attendance? Or wala na? Okay, so wala na nag-chat, baka wala na talaga. Okay, so give me a moment para i-present sa inyo. Wala sa canvas natin yung ating PowerPoint presentation. Medyo limited din yata. Di yata lahat ng topic na meron tayo sa canvas is presented with PowerPoint presentation. Yung iba yata ay pa-text lang na andun sa module. So check nyo na lang, pinapublish ko naman yung mga module every week. Double check ko nga kung nakapublish na yun. Yung week 2. So, publish naman ng week 2. Supposedly, makikita niyo yung mga discussion doon kasama yung ibang mga video if you want to watch. Yun ano. So, yan. Kasi mas maganda kung mag-umpisa tayo sa introduction to philo. Pakita natin dito for us to better understand what is ethics. Baka kasi akala ng iba, it's only about valuing values. For you in the near future ay magkakaroon kayo ng code of ethics. Maaring wala kayong licensure examination for now, wala pang mga ganyan para sa tourism. But the firm that you are going to work with ay bibigyan din kayo ng code of ethics, and this will be your like your Bible during work pag nandun kayo sa office niyo or nag-duty kayo. So that will be part of your conduct, your behavior. Ayun yung para magiging or basically, technically, that is your basis of your conduct. So yan medyo nag-iusapin din ang ethical standards, lalong-lalo sa ngayon kasi nag-election. So, yung mga public officials, yung mga public servants, like teachers, mga ganyan, So, kaya lumulutang na naman ngayon ang mga sapin ng ethical standards. Okay, Nicholson, ano yan?
Bakit nagtaas ng kamay? Sasabihin ba? May karagdagan? Napindot lang po. Okay. So, yun ano. Gaya na nabanggit ko, lutang na lutang din ngayon ang discussion ng mga ganyan, ng mga ethical standards. Kasi nga, medyo nababiolate ng iba. So, in our field, medyo nababiolate ng iba. Yes, we have freedom of expression as written in the Constitution, but there are restrictions since we are professionals. Or, yun nga, may mga code of ethics kami. So, pwede magpahayag ng political inclination, views, opinions, but not to the point na nagsasolicit tayo ng mga promotion or ng support. Abad present. Okay, noted abad. So, yung nakahabol pa si abad. Ano? So, yung iba, ipinagtatanggol nila, I am still ethical because I'm just practicing my rights for the rights of the rights of freedom of expression. So, I just express. But hello, may exclusion kasi ay napapasok nila yung exclusion na yun. So, yun. Ginagawa nila na soliciting support, promotion, pero hindi dapat yun. Ano lang, pwedeng Lenny ako, BBM ako. Ganun lang, So, wala yung to the point na sa amin that wala yung let Lenny lead, let BBM lead. Wala dapat na mga ganun. Kasi ayun ay something to do with promotion or nangunguha na suporta. Di ba ang translation nun nangangulugang ito ang iboto natin, ito yung pamunuin natin. So walang dapat yan. Ang dapat lang ay expression lang ng pagsuporta sa isang kandidato or sa isang political party and the likes. So ayun kaya sa future professionals din kayo, you should be aware of your or full awareness of your ethical standards of your code of ethics para hindi kayo matag as unprofessional. But if it's okay for us to be tagged as unprofessional or unethical, then hindi gawin mo kasi tanggap mo naman Ang nakakainis na naman dyan yung mga ayaw tanggapin yung katotohanan. So ayan. So let's proceed. Introduction to philosophy. What is philosophy? Etymologically speaking, the origin of the word. Ipatunog pa, So philosophy came from the Greek word philia and sophia, which means love and wisdom. Kaya naman technically or literally, it can be called as love of wisdom. So, for the first philosophers of our time, di ba, or of our ancient time, ayan talaga yung hinanap nila to seek knowledge of the world. So, love of wisdom. Kaya gaganda ng pangalan nung mga may pangalan dyan na Sophia. That means wisdom. Ang problema, Sophia ang pangalan mo, pero tamad ka mag-aral. Wisdom ang pangalan mo, pero pero kinukulang ng kaalaman ng karunungan kasi tamad mag-aral. So, ayun. Somehow, pag ganun yung character natin, medyo nakakahiya. Pero, that is just a name. So, what is philosophy? Answers It's more about the question. Mas maraming tanong, mas okay. Kahit nasabihin na halos hindi pa masagot yung mga tanong. Ang mas malaga, gumagana yung curiosity natin, gumagana yung ating exploration of wisdom. So, tanong wala kang masagot Hindi yung katwiran, Actually, may nagiging sagot naman, but the problem is the absoluteness of the answers. Kasi isa rin tanong sa philosophy, is there an absolute truth? Paano ba natin nasabing, absolute truth? Oo naman, meron naman, di ba? May mga alam naman tayong tinatanggap natin. Is it debunkable or not? Wala ba tayong mga nagiging complications pagdating sa mga knowledge niyo, sa mga truth na yon? Diba kadalasan ang dami nating tanong, bakit ganito, bakit ganyan? Kasi nga, doon natin nasisilip na hindi pa absolute, ang dami pang mga butas So, ang tanong, is there an absolute truth? Sa tingin nyo, may sasabihin ba kayo sa akin absolute truth? Even yourself? Si Shania ka ba talaga? Nakatakda ba talaga mag-si-Shania ko? Or you are just named by your mother or your father as Shania, pero hindi talaga dapat si Shania. If you will be given a chance, ano ba yung dapat na maging ikaw? So, di ba? So, mismong tayo, marami tayong tanong sa sarili natin. Yung iba, hindi pa natin masagot.
But that is part of our philosophy. Kung di man natin masagot na masagot, at least nagtatanong tayo, ay mas mahalaga sa philosophy. Pero dapat nagtatry din tayong sumagot. Pag yung nagtatanong lang tayo, then whatever, nagtatapos tayo doon, di dapat yan. So we should seek for answers. So sabi dito, not only question, but big questions. So di ba, what am I? Who am I? What am I as a person? Who am I as a person? So yung mga ganong klaseng tanong is part of philosophy rin. And what makes a man human? Mga ganyan mga tanong, So ayun yung mga basic na tanong sa philosophy. But that is still a big question. So mismong tayo, pag tayo tinanong, ano ba talaga tayo? Do we really know ourselves? Kilala na ba talaga natin? Did we explore? Did we examine our lives? Alam na ba natin yung papatunguhan natin para masabi natin 100% tayong kilala natin ang sarili natin? So, yung mga ganyan. So, tiyak na ba? Alam niyo na ba yung mga purposes ninyo sa buhay ninyo? Or sometimes, you feel that you are somewhere down the road na hindi niyo alam kung saan papunta. So, feeling lost. Pero sige, kuha na lang ako. So, ayun yung part na na mapapatunay na there are something na hindi pa talaga natin kilala sa pagkatao natin kasi we still do not know what we really want to be. There are parts of our lives na ganyan. Although may mga tao talaga na somehow ay nakaset na talaga yung mga plano nila. So, what are the big questions? Sample. Nescafe, para kanino ka bumabangon? Ranel, para kanino ka bumabangon? Sa pangarap po. Ano yung pangarap mo? Makapagtapos po, sir. Makapagtapos ng pag-aaral. Tapos, pagkatapos nun? Para po matupad yung pangarap ko po pagkatapos mag-aral. Ano ba yung pangarap mo, Ranel? Sir, makapagtrabaho po sa airline. Okay, So, yung mga ganyan. Mismo yung the way na pagsagot ni Ranel, parang may mga, parang nafe-feel ko na parang hindi pa siya sure dun sa mga bagay-bagay. Ayun yung banggitin ng directly na ganun. So, ayun lang na-feel ko, pero hindi ko sure kung medyo nag-aalanganin ka pa rin or what. So, may mga pagkakataon na hindi natin kayang sagutin tong ganitong bagay. Especially kapag in times of difficult times, mga trying times natin. Para saan nga ba talaga? What is the purpose of me living here? Bakit ako gumigising araw-araw? Ano ba yung saysay ng buhay ko? So, ito yung mga tanong na to, yung mga maaring sabihin natin simple sa ngayon, pero later on, maisip mo, para saan nga ba talaga? Parang wala nangyayari sa buhay ko. Ano ba yung gusto ko talagang marating? For example, halimbawa pa. So, halimbawa ay nakamit na natin yan, nakapagtapos na kayo, nakapagtrabaho na kayo sa gusto niyo mga pagtrabahuan. Then, para saan pa? Maaring sa ngayon, tingin nyo kapag naabot niyo yun, ay okay na kayo. Pero maaring pagdating nyo dun, baka you feel empty pa rin. Parang hindi pa fulfilled ang lahat. And that is the time na pwedeng pumasok ng ganitong mga tanong na hindi ko pa masagot. Hindi pa pala yun yung kailangan ko, So, pwedeng masagot natin ng maaga or pwedeng hindi natin masagot agad-agad. And it may really take time, yung mga ganyang katanungan. So, may nag-open ng cam. Nakakaingit. Nakapag-open kayo ng cam. Ako hindi. Black lang sa akin kapag nag-open ako. So, yan. Examples of big questions is, what is the meaning of life? So, isipin niyo, para sa inyo ba, ano ba ang buhay? Is it just the living? Na bumabangon tayo araw-araw? Is that the life? Is that our concept of life? Diba? So, ayun lang ba yun? Is there such thing as absolute truth? So, ito yung tatanong ko sa inyo kanina. Paano ba tayong question sa mga meron tayo ngayon? What is just? How do I live morally? So, yan. Paano nga ba natin masasabing makatarungan? Paano nga ba natin masasabing mabuti at tama yung ginagawa natin? What are our bases? What is beautiful? So, napaka-subjective na tanong, what is beautiful?
So, itong mga bagay na to ay maaring magkakaiba tayo, maaring mga komplikado yung mga kasagutan natin, and that makes it a big question for us. For you, sasabihin ko nga, maaring simple lang ito, maaring hindi nyo nare-realize kung gaano kahirap sagutin no? Kasi para sa inyo, napakasimple lang ng mga bagay. Pero sa mga philosophers, marami silang iniisip tungkol sa mga bagay-bagay niya. Branches of philosophy, we have metaphysics, epistemology, logic, axiology, which includes aesthetics, and there is ethics after aesthetics. So, in metaphysics, etymology niya, so we have the meta means after or beyond. So, concerned with reality and existence. Meta means after or beyond, while physics means yung physical so yung physical world. So metaphysics ibig sabihin beyond the physical world or the so-called noumenon. Kasi may the phenomenon and the noumenon, the material world and the immaterial world. So ganun the material world, what you call this, the real world and the ultimate reality, yung kabila, yung after ng reality, the ultimate reality. So, ayun yung iba't ibang terms ng philosophers. But for us, para mas maintindihan natin, metaphysics and physics. The material world and the other world na. Yung sa iba, sa religion, ituturing ito the heaven, mga ganyan, the heavenly things. So, sa philosophy, it is called as metaphysics, beyond the physical things. So, concerned with reality and existence. What are the things that govern something? Ito na yung mga tanong, So, ito yung thinking about thinking na, yes, this world exists, but what does this world, or what is the thing that governs this world, or what are the things that governs this world? So, ayun yung material world, di ba? And after the material world, ano pa yung may something? After the universe, may something pa ba? So, ayun yung mga tinatalakay doon sa metaphysics. Ayun nga, sa religion, it is somehow yung existence ng deity, ng divine entity, and the likes of it. So, branch of metaphysics, we have ontology, the study of being and existence, and we have natural theology, the study of God, including religion, the creation, and the divine entity. Questions on metaphysics: what is reality? What is the nature of the world we are in? What is the essence of your existence? So, para saan ka? Sabi dyan, may iba't iba tayong essence of existence or the ultimate purpose of our lives. Pwede kayang makakain ka lang, makainom ka lang, makapagdamit ka lang. So, to satisfy your physical needs. Is that your very existence? Or to satisfy your social needs, to be belong to a group, to community, to societies, or to satisfy your intellectual needs, to feed your mind. Is that your purpose? So inisip natin, or to serve humanity or to serve God. So whatever it is, it depends upon you. Alin yung magsasatisfy sa inyo? Is there a God? Ayun yung mga tanong, does God exist? What is the nature of God? So, nagkakaroon dito ng usapin ng theodicy. Does God exist or not? Is God dead or alive? Mga ganyan, si Friedrich Nietzsche, sabi niya, God is dead. Man created God on his own likeness. Parang binaligtad na, sabi dun sa religion natin, God created man on his own likeness. Binaligtad ni Friedrich Nietzsche, sabi niya, man created God on his own likeness. Saka gusto lang ng tao to have a perfect model of something. For in the seeking of perfection, kaya kinrate daw ng tao ang Diyos. Lupit ni Friedrich Nietzsche, no? So, yan. Epistemology. Ito naman, episteme, knowledge. So, therefore, study of knowledge ang branch nito ng philosophy. So, knowledge is different from wisdom, Wisdom is the totality of knowledge, is the application of totality of knowledge. Meaning, hindi porke may alam tayo, may karunungan na tayo.
we should know how to utilize the knowledge we have for us to have wisdom. So concerned with the nature of knowledge, truth, belief, and justification of it. The means of production of knowledge din. Itong epistemology. So, questions, what is knowledge? How is knowledge acquired? So, paano nga ba tayo natututo? Ano? How do we learn? How do we know what we claim to know? How can we differentiate truth from falsehood? Can our senses be trusted? Sometimes, we are blinded by our senses. Sometimes, ito yung nakakatulong sa atin. Kaya, there are factions or groups pagdating sa philosophy. May mga rationalists at saka mga empiricists. Empiricists relies on the senses, and rationalists relies in the faculty of reason. So, para sa empiricists, if they not perceive the thing, then they won't accept it. Kaya nga sa empiricists, kadalasan they are God is dead for them. Sa empiricists, kasi they cannot sense God. So, sinasabi nila. Through the 5 common senses, sense of sight, touch, hearing, and others. So, ayun, hindi nila nasa-sense. Kaya, God is dead for them. While for the rationalists, they think that there is a divine entity, the ultimate power that governs everything. Kasi, how come na mag-exist ng mga bagay-bagay na to if there is no divine power or yung ultimate power na yun na nag-govern sa atin. So logic, kasama na concerned about reasoning, arguments, and avoiding fallacy. We have different fallacies, lalong-lalo ngayon, ang daming mga argument na mga mali-mali. After ng argument nila, hindi na maka-arya, so nagpupunta na sa ibang argument. O kaya mga personal na, yung mga ganun, iba't ibang uri ng argument na yan. Philosopher's microscope, to see if the claims, the arguments are valid. So, validity of the arguments of the premises. Axiology naman, so ito na, aesthetics. When you say aesthetics, it's all about, tingnan natin. Sense of perception. So, dito, naalam natin kung how we perceive things, at ano yung kadalasan beautiful sa atin, ano yung good sa atin. Then, concerned with the nature and appreciation of art, beauty, and good taste, it has also been defined as critical reflection on art, culture, and nature. Pero napaka-subjective nga kasi ng something beautiful. We have different perspectives about beautiful. For example, sa akin, di ba? Ito yung maganda sa akin. Sa inyo, ano kaya yung maganda? For me, this car is very beautiful, very sexy. But for you, ano kaya yung perception nyo dyan, ano? So, sa katulad kong somehow ay natutuwa talaga sa mga ganyang bagay, so beautiful sa akin yan. But for some na hindi naman natutuwa sa ganyang bagay, this is something so ordinary for them. Ethics, etymology, Greek, ethos, moral, character. So, that's why ethics is really focuses on what is good, what is moral. Studies and evaluates the human conduct and morals. So, hindi lang basta-basta nag-study na what is good, what is moral. So, nandun pinag-aaralan din kung paano nagiging moral yon, ano yung nagiging basis natin ng morality na yan, and the likes. So, we have metaphysics, epistemology, then value theory, na under niya yung ethics and aesthetics. So, ngayon, what is good? Tatanungin ko kayo, what is good? Para sa inyo. Tawag ako, no? Angeline Maraneta. What is good for you? Nandiyan pa ba? Angeline, what is good for you? Hello po, sir. Yes, Angeline? Para po sa akin yung good. Ano ang concept mo ng good? Good quality of life po para sa akin. Quality of life. So for Angeline, good is the quality of life, the living, the quality of living. Pero medyo broad pa siya, Angeline. Cherish. Sir, para sa akin yung good po is as long as I'm not hurting anyone. And yung parang
para lang mag-benefit ako, yung ibang tao is ihahamak ko. Parang as long as I'm doing good na hindi inaano yung iba, ayun po yung parang good sa akin. Paano, Cherish, kung hindi okay sa'yo yun? I mean, wala kang tinatapak, dahil sa wala kang pagtapak sa iba, sarili mo naman yung natatapakan mo. Yung, for example, kalayaan mo, yung kasiyahan mo naman yung tatapakan mo. Is it still good? Siguro sir, depende. Pero siguro sir, mas matitiis ko kung ako kaysa ako yung nangaano ng iba. Parang ganun po sir. Okay, thank you, Cherish. Kay Nicholson. Sir, something that is strong. Strong, powerful, ganun. So, good is strong and powerful. Parang kailangan mong expound yan sa amin, Kay Nicholson. Sir, di ba, once na strong ka or powerful ka, good ka na. Okay, so may mga ganong pagkakataon na yung ikaw yung authority, ikaw talaga yung nagiging batayan ng good. Parang itatawag natin nagiging inherent yung pagiging good ng mga bagay-bagay. Okay, thank you for that, Kay Nicholson. Sino pa ba nagtaas na kamay dyan? Check ko lang. What is good for you? Aldrin. Ako, sir. Yes. Aldrin. Sir, ako po ba? Sorry po. Dalawa ba Aldrin dito? Hindi. Aldrin Payumo. Ako lang. Okay. Sir, I think for me, the definition of good is, it's considered to be the opposite of the evil, which is, yun yung kinalakihan natin na may good and also may bad. Yun po. Okay, so for Aldrin, napakasimple lang. Good is opposite of evil. Pero how would we really describe good and evil? Sir, balik question po kayo sa kung gusto mo sagutin, Aldrin, pwede naman Ay, sir. Okay na. So, ayun, medyo kailangan nating i-describe talaga kung ano ba talaga yung good sa atin and what is evil sa atin or good or bad sa atin. Jan Jimboy. Sir, for me, good is something that is not bad or negative, and good is something that is accepted, viewed, believed by the society. Okay, so maganda-ganda yung sagot niya, believed by the society. Something to do with the norm of the society, and that is good. Thank you, Jimboy. Gian. No, sir. Yes, Gian. So, for me, good is a moral philosophy of a human being. Also, it deals with the human standards or human rights that applicable to human behavior as a human in this society. Okay, so nagiging standard talaga natin yung good. Pero I really want to hear from you guys kung ano talaga yung standard yun ng good. Kung paano ba kayo nag-ooperate sa concept ng good sa buhay ninyo. Because different persons, different realities, different experiences, maybe we have different concepts of good. Anna Lorraine. Sa akin, sir, for me, good is about things that will not cause harm to other people. So, katulad ni, yung una sa magot, nakalimutan ko siya, Ana. Pero ang tanong nga, what if it causes harm into you na? Is still good pa rin ba? So, sabi nga nung isa kanina ay, sir, mas kaya kong tiisin yan. So, Hindi na po, sir. As long as kapag po yung isang bagay nakaka-apekto na sa'yo and nakikita mo na yung fruit ng action na yun o yung decision na yun is negative, hindi na po yan maganda. Hindi na po yan good. Kabaliktaran na po. okay, So, parang sasabi dito ni Ana na dapat good for others and good for me. Nagbe-benefit kami pareho. So, ayun. Last, Amanda, go. Sir, good for me is the state or quality of being wise. Kasi sir, pag wise ka, you make good decisions and actions. Parang bago ka gumawa or mag-decide, iniisip mo muna yung
kapakanan ng iba or yung magiging um, product ng gagawin mo bago ka mag-decide or gumawa ng action. Yun. Okay, thank you for that, Amanda. Being wise para sa kapakanan ng iba. Lagi tayo nakatingin sa kapakanan ng iba, no? Parang tunog ko tuloy ngayon, pinupush ko na maging self-centered kayo, maging selfish kayo. Tingnan niyo yung kapakanan ninyo. Diyan, Jimboy. Go. Ako sir, yun dun sa tanong kanina na kung nakaka-harm na sa sarili mo is good pa ba? Para sa akin kasi ang good is the result of our conscience. Kung yung konsensya natin sinasabi na kahit masaktan tayo, pero tama naman yun na mabubyo natin sa sarili natin, is good pa rin yun na considered siya. Okay, So, I guess nagkakaroon tayo ng kalituhan sa term na good and right, di ba? So baka na-equate natin kadalasan na what is good is always right and what is right is always good. So siguro ayun talaga yung inyong mga pananaw na what is right is always good and what is good is should be always right. So baka ganun talaga, no? Pero magkakaiba tayo ng pananaw sa mga ganyang bagay. For me, not everything right will cause good to the person. For example, according to the law, kung hindi naka-freeze ang death penalty natin, So according to the law, pwedeng patayin yung mga gumagawa ng mga krimen katulad ng, if I'm not mistaken, yung nag-murder, yung nang-rape, and the likes, yung mabibigat na krimen. So, according to the law, tama na sila ay parusahan ng bitay. Pero is it good? So, I guess it's not good to kill a person, but it's right in the eye of the law. So, para sa akin ay hindi lahat ng tama ay mabuti at hindi lahat ng mabuti ay tama. So vice versa. Pero most of the time yung mabuti ay tama at yung tama ay mabuti. Most of the time. But I'm not saying na every time. So ayon sa akin, And according to the first philosophers, sabi nila, good is something that satisfies us, gives happiness, or the highest form of it, the pleasure. Ang tanong niyan, mga binabanggit nyo kanina, kahit ba nasasaktan kayo, pero pleasurable pa rin sa inyo? Satisfied pa rin ba kayo? Happiness pa rin ba yung binibigay sa inyo? Ha? Kahit ba nasasaktan tayo, okay lang, masaya pa rin ako. Kahit gutom ako, okay lang, napasaya naman kita eh. So, if that is your pleasure to help others, kahit pa sabing kayo yung nagsasuffer, then it is good for you. Pero kung it gives negativity sa inyo, lalo sa inyong isipan, sa inyong damdamin, sa inyong katawan, so, ayun na. Hindi na kayo nagiging satisfied, hindi na kayo naging pleasurable. So, that is the start of something not good for you. So, ang good, noon pa man, titingnan nila na something beautiful and something na totoo. So, once it is false, it is not a good thing na. It is a bad thing. So, ayan. And yung lagi nila usapin dati, nung ancient times pa what is beautiful and what is true. So, ayan And we have branches of ethics. So, branches of ethics, we have normative ethics. The largest branch, it deals with how individuals can figure out the correct moral action that they should take. Philosophers such as Socrates and John Stuart Mill are included in this branch of ethics. So dito, normative daw Pero paano ba nagkakaroon tayo ng normative ethics? So nagkakaroon daw tayo ng basis ng ating normative ethics based on deontological or teleontological theory. When we say deontological theory, ito yung sasabi nung kamag-aral nyo kanina, once you are strong and in power daw, parang ganun, pwede kang maging good. Kasi ikaw yung may kapangyarihan para sa good na yun. Nagiging inherent yung good. It may be someone or something or some action. In a better sense, or in a better to understand na, in a easier to understand na bagay is the means justifies the end. Inherent yun, di ba? So if this is the means, always the end is good. The mean justifies the end. So minsan doon tayo nagwo-work na
na yung ethics natin doon nagwo-work, yung usapin natin ng mabuti doon nagwo-work. Whatever the result will be, basta mabuti yung ginawa ko, o basta ito yung ginawa ko kasi mabuti to, then that is good. Kahit pa sabihin na maghirap ako in the end, hindi ako nag-benefit, yung katawan ko, na sabihin natin na naghirap talaga ako sa katawan, lupa ako, nagutom, halos mawala na ng damit, pero good naman yung ginawa ko, so that is still good. So that is deontological. Ini-inherit ng gawa or mismong ng tao, ng bagay, yung pagiging good niya. Inherently, ano. And deontologically naman, ito naman yung kabaliktaran. The end justifies the mean. So for those individual, halimbawa sa mga nakatira sa mga lansangan, it's okay for them, it's good for them na magnakaw kasi in the end, kumakain sila. Nakakabuti ito sa kanila. So, the end justifies them. So, kaya may mga tao na ang pag-iisip nila, that is good, di ba? Namatay ba siya sa ginawa ko? Hindi naman siya namatay eh. Pero ako, nakatulong siya sa akin kasi ako, kung di ko ginawa yun, ako naman yung mamamatay. So, may mga ganun tao, it feels like distorted yung way of thinking nila, but they live on the society. Doon sila nag-work sa ganung klase ng society, ng ganung community. Yung environment nila ay gano'n, kaya gano'n sila mag-isip. So, pwedeng normative yung ethics natin na nakadepende doon sa ginagalawan natin. It's either the mean justifies the end or the end justifies the mean. Deontological or the deontological theory. And when we say meta-ethics naman, so this branch seeks to understand the nature of ethical properties. So, what is good, what is wrong, what is bad, what is right, and what is wrong. And yung mga makatarungan, as if truth values can be found in the theory behind moral principles. So sabi nga natin, di ba, meta beyond. So beyond ethics, we are thinking about ethics. We are thinking about good. Kailan nagiging good ang good, kailan nagiging bad ang bad, kailan nagiging unjust ang unjust, and the same things. Kailan nagiging wrong ang wrong and right ang right. So pinag-iisipan yun sa meta-ethics, ano? Kaya naman nakakapag-formulate tayo nung katulad ng mga normative ethics natin. The mean justifies the end or the end justifies the mean. Kung saan tayo nag-ooperate doon ng goodness, ng concept ng goodness natin. So kayo, ano bang mas matimbang sa inyo? The mean justifies the end or the end justifies the mean? Guys and girls, saan kayo mas nag-ooperate? Wala na sumagot. Or baka hindi nyo naunawaan yung yung the mean justifies the end and the end justifies the mean. For example, sa Christianity, gagawin ko itong mga bagay na ito, magpapakahirap ako sa mundo kasi mabuting bagay ito. Whatever it is, kahit na maghirap yung buhay ko, kahit na sabihin natin na may better way naman para umunlad yung buhay ko, na ito pa rin yung gagawin ko, magpapakahirap ako para sa mga kapatid ko. So the mean justifies the end. Meron namang the end justifies the mean na kita mo, di ba, maganda yung kinalabasan. So kung ano man yung ginawa ko doon, yung means ko, nag-benefit naman tayo, it's good. So, di ba, mabuti sa atin yun, it's good. So saan tayo nag-ooperate doon? The end justifies the mean or the mean justifies nabubulo tuloy ako, justifies the end. So, pipili tayo, no? Siguro, there are times na sasabihin natin na doon ako sa isa. Minsan, nagwo-work pareho yun sa buhay ng tao. Pero lagi meron yung may namamayani doon. May nagiging dominant doon sa mga paniniwala niya. Sa views na yun. So, applied ethics naman, this is the study of applying theories from philosophers regarding ethics in everyday life. For example, this area of ethics asks questions such as, is it right to have an abortion? So, ina-apply na natin yung mga ethical theories natin dito sa applied ethics. So, ang tanong, is it right to have an abortion? Tatanungin ko kayo. Ito yung dilemma natin. Is it right to have an abortion? Kasi yung tinitinas yung sulong yan sa Pilipinas Una, divorce, reproductive health bill, tapos ngayon naman ay etong mga bagay na to, abortion.
Sa tingin niyo, is it right? Is it good to have an abortion? O reason na lang, sino sa inyo yung pro na makapagpasa ng batas na maging legal ang abortion? Si Cherish, si Pamela, check ko no, yung Q. So yan, si Cherish, Pamela, Jan, Amanda, Ira, si Kay Nicholson. And sino naman sa inyo yung hindi okay na magkaroon ng abortion? Si Jermaine, si Matthew. So marami din halos magkasama yung yung bilang ng pro and anti sa abortion. So hindi ko kayo pinag-away tinitingnan lang natin kung sino sa inyo. So you have different views and opinions kasi pagdating dyan So doon tayo nagkakaroon ng pagkakaiba. The end justifies the mean or the mean justifies the end? The mean justifies the end. So itutuloy natin yung pregnancy kahit nasabi yung makasama din sa babae kasi nga na-rape siya. Yun yung mabuti, di ba? Mabuti ang mag-bear ng child, ang magkaroon mga anak, magparami. Kasi nga, di ba, utos yun, magparami kayo. Yan. So, okay yun na magparami kasi mabuti nga daw yun ayon sa katuruan natin. So, wag mo ipapalaglag. Para doon sa point na yun, wag mo ipapalaglag buhay yan. Papatay ka ng buhay, masama yun. So, kahit nasabihin mo na na-rape ka, buhay pa rin yan. Pagpatuloy mo yan. Pero, yung effect dun sa mother, makikita niyo yung bata na ipapanganak niya, bunga ng rape. So, masyadong masakit sa kalooban, Hindi siya nagbe-benefit hindi talaga siya nagbe-benefit doon from that moment. Pero dun sa iba naman, may mga nagiging okay, palaglag ko na lang kasi hindi ko makakayanin. So, mas magiging okay ako. Yung ending ko, mas okay, magiging good sa akin. So, the end justifies the mean, di ba? So, kaya ang hirap ng usapin ng good May mga punto kasi na, oo, tama, magbe-benefit to iniisip natin, wala bang isang bagay na pareho tayo magbe-benefit, yung magiging okay tayo pareho sa mga ganung pagkakataon? Kailangan ba talaga may sakripisyo tayo? Kaya tayo nahihirapan ng pagpili ng what is good. Kasi parang either way, may isa-sacrifice tayo. It's either ourselves or them. Diba? So, dun sa applied ethics, inaaral yun, yung application ng mga bagay-bagay na yun. And yun nga, kahit ngayon, isipin natin, actually ako ay anti-abortion, pero iniisip ko, totoo na ang hirap dun sa part ng mother kung ako kaya babae, ma-rape ako, wag naman Tapos, magkaanak ako, makikita ako yung anak ko, that symbolizes me as a rape victim. So, di ba? So, pero may mga malalakas na mga nanay na kahit na victim sila ay nagagawa nilang i-overcome yun, minamahal pa rin nila yung mga anak nila. And I really salute them. Pero hindi ko naman masisisi yung mga nanay na ipinalaglag na lang yung mga anak nila kasi nga, nasaktan sila masyado doon sa nangyari sa buhay nila. So, I cannot really say na ang sasama nila sa mga ganung pagkakataon. Kasi nga, di ba, it's for you to understand how they came up sa mga ganung decision sa buhay nila. But I'm not telling na it's good. I cannot really tell na good yun kasi nga, that's still a life Pero I understand them. Ayun lang. So, moral ethics naman, this branch questions how individuals develop their morality, why certain aspects of morality differ between cultures, and why certain aspects of morality are generally universal. So, kung meta-ethics, pinag-aaralan natin kung paano nagiging mabuti, masama yung masama, tama yung tama at mali yung mali. Dito naman sa moral ethics, parang parang redundant. When we say ethics, it is usapin na ng morality, tas moral ethics pa. The morality of morality. So dito naman gina-justify paano nagiging generally or universally ethical yung bagay na yun, ano yung behind it, paano nasasabi na o paano gina-justify na ethical sa kanila yung bagay na yun. For example, sa religion ng India, di ba? Paano nasasabi nilang ethical at o mabuti yung pagsusunog sa mga babae, sa mga asawa? Because if you would understand their tradition, their religion, ganun talaga yung practice sa kanila. And for them, it's a good thing. For them, it's a good thing. So,
dito inaalam lang natin sa moral ethics kung bakit nila nasasabing ethical yung mga bagay-bagay na yun or good yung mga bagay-bagay na yun. So it's more an explanation and understanding of moral beliefs. And descriptive ethics, this branch is more scientific in its approach and focuses on how human beings actually operate in the real world, rather than attempt to theorize about they should operate. So yung pagiging idealistic kasi ng tao, especially nowadays, gusto nila babangon tayo, angat lahat. Pero kung titingnan mo, napaka-idealistic, hindi napaka-realistic. So dito sa branch of ethics na to, yung real life scenario talaga yung ipinapakita, yung inuunawa. Na ito yung, we are not more of ideals. We are more on the reality. At dapat tayong nakakapit lagi dun sa reality. For example, nag-aim ka ng perfect governance. Zero corruption, pero napakataas pa ng level of corruption. Why don't you aim for the nearest possibility na malesen ang corruption? Hindi in 6 years mawala ang corruption kagad. So, we have to see things in real life situations. Hindi yung parang mga nananaginip tayo, nasa utopia tayo, the perfect society. So, ganun din dito sa ethics na to. So, mas pinapakita ko ano yung naturalesa ng tao pagdating sa mga bagay-bagay. Kaya mas nauunawa natin yung mga tao. Mas lumalawak tayo, and in that way, mas nagkakaroon tayo ng peace of mind. For example, di ba? Meron dyan, nasasaktan masyado kapag something little. I mean, siguro it's offensive to say something little because for someone, it's a big thing, Pero ang naging problema, they cannot see that thing as really occurring. So kapag nangyayari sa kanila, medyo nahihirapan talaga sila. So that is the descriptive ethics. So more on sa reality, hindi doon sa mga ideals natin. And for me, it is better to be more realistic than more idealistic. So realism over idealism. But one of my co-teachers said that idealism is our stepping stone to a better society. So we should not let go of our idealistic self, but we should be always step in the reality. So ayun na yung mapapaya ko sa inyo. Hindi puro ideals lang. Dapat meron din tayong mga pagtapak sa realidad. So we have to step in the reality and jump into the nearest reality. Wag yung nag-shortcut tayo, parang sinunod na Naruto dito, tapos konting aral lang, Hokage na, mga ganun. So, dun tayo sa step by step process din. So, ayun lang yung may bibigay ko sa inyo, valuing with regards to the study of ethics. So, ngayon, siguro ay nag-iisip kayo, na parang ang hirap namang i-defend ng good ko. Mahirap talagang i-defend kung yung good mo lang yung i-defend mo, we have to understand things. That is a better thing. Kaya nowadays, guys and girls, mahirap maging self-righteous. Lalo pa hindi natin alam ang hinaharap. So, yung mga preference natin, then, so be it, yung preference natin. Pero, preference natin yan, The others, they see things differently because of different perspectives. Kahit dito sa bagay na to, sa mabuti. Diba? May mga usapin nga May mga usapin nga tungkol dyan sa kabutihan ng mga candidates na yun So, yung iba, mabuti ang tingin nila, yung iba, hindi. Kasi different realities, different experiences. So, dito, we just have to understand how or what are the basis of good. Halimbawa, sa isang society, ang basis of good ay law. So, doon tayo mag-stick. Doon natin ibata yung ating judgment of what is good or what is ethical. Katulad nun, sa mga teachers na babanggit ko sa inyo kanina, diba? So, sa code of ethics namin, ayun yung good and bad sa amin. Pero, yung ibang teachers, isinisingit pa yung human rights, yung freedom of expression.
in-specify naman ng Code of Ethics namin kung ano yung hangganan ng aming freedom of expression. Lahat naman, di ba, may hangganan kahit yung mga karapatan natin, yung kalayaan natin. Sabi nga, ang karapatan natin at kalayaan natin ay nagtatapos sa kalayaan at karapatan din ng iba. Kung sinisiraan mo na yung isa dahil sa iyong dahil wala namang court orders, wala namang mga kanya na nasasabihin na ganito ka, ay ayan, ano yan, ganito yan, tao yan. So, libel lang yung mga ginagawa natin. So, kinakailangan natin na mas matibay ng batayan. So, kaya, yung freedom of expression natin, may mga hangganan din. Especially, sa mga professional na katulad namin. So, may mga hangganan din yun. Baka akala natin sa kalayaan, walang hangganan, limitless. Tandaan nyo yun. Nagtatapos yan sa karapatan din ng iba. So, kung may karapatan ka, may karapatan din siya. Kaya alamin natin yung lahat-lahat, pagdating sa pinapaniwalaan nating mabuti. Ano ba yung basis natin? If it's law, then we should be technical. If it's religion, then it should be inside our doctrine, within our doctrine. So, let's follow para masabi naman na ethical tayo doon sa ating mga paniniwala. Ngayon, kung magkaiba tayo ng pinaniniwalaan, ikaw sa law ka, ako sa religion ako, lalo pa magkaiba tayong society. So, hindi kita pwedeng sabihin na, ay, hindi yan yun, Pero kung magkaisa tayo ng domain ng batayan, then that is the time that we can say if it's ethical or unethical, if it's good or bad, if it's wrong or right. So ayun lang ayun yung mailalagay ko sa discussions natin. Kaya we should be critical, mas mag-isip pa tayo sa mga bagay-bagay niya. Hindi porke ayun yung akala natin, ayun na yun We have to still question ourselves, yung pag-i-skeptic natin sa sarili natin at sa iba, ipagpatuloy natin. Hindi ko pinopromote sa inyo na pagdudahan nyo na lang lagi sarili nyo, Kasi sabi ko lang, yung mga pag-iisip natin, isipin pa natin. We should think of our thinking. So yung mga meta, yung mga beyond the narratives of our thinking, So tingnan pa natin. I guess we will be better individuals kapag ganun tayo. More on understanding, more on respect. Pag sabing respect naman, di naman yun yung tatanggapin mo, ipapamuhay mo na. Hindi. It's more on the behavior towards that thing. Okay, so yan. I will not do anything that will harm you. Magsasalita na kung ano or the likes. Nagagawa na kung ano na makakasama. So that is the respect. Hindi yung respect meaning tatanggap ka na. Tatanggapin mo na ay na rin yung paniniwala mo or mga ganun. So yun, this is our first discussion. Wala ako naka-ready activity for you guys, but soon I will publish an activity or a quiz for you. So that's it for today. Do you have any question or clarification? Wala po, sir. Wala po, sir. Wala po, sir. sir. Okay, so that's it for today, I guess. And yun. Nagpakita pa si Kay Nicholson, Poging-pogi. Yan. So, paalam sa inyo. At kita-kits ulit tayo next week. Thank you po. Sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po.